Hi everyone, this is Rhissa. For today's video, tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng channel art sa YouTube. Sundan nyo lang ang aking gagawin sa videong ito. If you are interested, stay tuned guys!
Thank you for watching guys. Mag-comment lang kayo at gagawan ko kayo for free. Bye!